bukid nila mama. Ito yung itsura ng Tigbalogo guys. Maganda guys. Maganda dito. Maganda dito. Maganda dito magbakasyon kasi ano, sariwa. Yung hangin. Tapos maraming ano, tanim. Pero mahirap yung mga daanan dito, mapuputik. Isa na yun dyan. Tulad dito, tanim silang palay. Ang aga namin. Mga anong oras? Mag-aalas 6 ay magpa 5:30. Magpa 5:30. 1 hour yung biyahe namin. Wala naman kasing ano,